Sumusulod sa galon. Pumapasok mga inday. Welcome to my channel. Si Mary Ann po ito mga inday. Kung hindi nyo pa ako kilala, si Sagingging Mary Ann ito. Si Mary Ann po ito. And, so, naisipan ko lang itong i-video mga inday dahil, alam na natin, mga inday, dahil katulad ko mga inday, hindi ako mahilig sa makeup. So, para ito sa may mga edad na pareha ko. May edad naman ako mga inday. Uy, 40. Simba ko lang. 34 na ako inday this coming next month. Next month. So, mag-34 na taon ako mga inday. At alam nyo ba mga inday, mga edad-edad pa na hindi masyadong magbi-makeup, hindi alam yung ano. So, hindi ko rin talaga alam, pero ipakita ko lang talaga din sa inyo kung paano ko siya gawin mga inday. So, yun. Nalakuan ako na mga inday. Ay, wala pa ko foundation mga inday, ha? Wala pa na yung foundation mga inday, ha? So, unya na ng foundation, pero atong i-focus ano mga inday, itong eyebrow ba, kung paano ko siya gawin. So, ito, kini, mapalit ninyo ni siya. Nakuas ko na, mapalit na inday, bisag asa mga inday. Ito si Wet n Wild Ultimate Brow Kit. Ano siya, ang shade nito is ash brown. Ash brown yung binili ko. Merong brush dito inday na pang eyebrow talaga day. Nabili ko ito day. Pero kini siya mga inday, meron na siya dala. Nindot po ni siya gamiton mga inday. Kining na siya dala nga pang brush. Ug na siya puller. Pang ibot ba? Pang ibot sa buhok, sa kilay. So na siya. Kompleto na siya. Pero gamito na ako ni siya mga inday. Ako ning i-brush. Itong buhok ko mga inday. Maghigda talaga siya inday, no? Dumadapa ba? Yung parang papunta sa baba yung buhok ko mga inday. Ito yung gagawin ko mga inday. Kuha ako nitong gel. Gel man tawag nito ata, gel. Ilagay ko siya dito, il-gel ko siya. Yan, ipataas ko siya. Paano ko ba ito ipakita sa inyo na makita talaga? Padoon na nga natin ay. Sus, dami pang buhok mga inday, oh. So, kuha na puta sa gel katong puti. Kuha na puta, na to diha, patindog na to. Tindag, tindag na. Gel ba, gel? Pagkahuman na mga inday, ang akong buhaton mga inday, pagkahuman, kuha ko sa brown mga inday, sa tunga ba? Sa brown, tak-tak na to mga inday. Akong buhaton mga inday, muratag maglinya dali mga inday ba? Nya mga inday, linyahan nata diha, linyahan. Bahala, pasagdan sa ninyo na akong naamay kuha na puta. Anak ko diha inday. Ilinya na ako sa ubos mga inday. Taman diha mga inday diha. Diha no. Diri na pug ko mga inday sa taas mga inday. Maglinya ko sa taas day. Gawa tayo ng linya. Yun. Pagkahuman na mga inday, mura na siya akong ipakuan mga inday ba? Murag ipaana na ko. Ana no. Ana, sumpay-sumpayan lang nato na mga inday. Sumpay-sumpayan, anak. Pagkahuman, anak, mura pagkag mo na og dapita, anak. Anak. No, mga inday, no. Pero mauni akong style, mga inday. Mauni akong gamitan. Pagkahuman, mga inday, dress to mo mga inday. Kaya itom-itom naman, ha. Dili sa pinaka-gilid na, may pagkaano naman dapat itom-itom, dapat darker siya a little bit. Kuha ka aning itom, mga inday. Anya, kuha, idip ni mo sa brown, sa puti, para mo pilit ang anya, imo na, murag pa, ito mo ni mo gamay ba? Anak mga inday. Muna akong buhaton mga inday. Ganito yung ginagawa ko na sa brow ko, day. Matagal talaga, inday, kasi hindi naman talaga, day. Mga inday, alam nyo ba, hindi perfecto yung mga paggawa-gawa ko ng eyebrow, mga inday. Kasi hindi talaga ako expert sa mga ganito, mga inday. Pero, hinay-hinay, dapat dahan-dahan lang talaga, mga inday. Dahan yan. So, mayroon na akong eyebrow. Kuha tag brown, tak-tak na to. Gamay lang giday. Imo na siya diri, i-brush mga inday. Hinay-hinay lang day. Ayaw iduot day ha, kay para dili siya harsh tan-aon. Diha mga inday, anak. Anak siya mga inday. I-brush ni mo na. Naroon na sa imo mga inday kung sa inyong gusto, jud. I-brush ni mo na siya. Anak mga inday. Murag gikulangan man ko day, mura magnaypahak diring dapita day. So kuanan, tan-aw nimo mga inday, tignan mo mga inday kung ano, kung mayroong pahak ba. Parang murag naykulang ba. Dugag-dugagan ang nimo, dagdagan lang, dagdagan ganyan anak.
Ang susunod kong gawin mga inday, ganito mga inday, meron akong si Maybelline Brow Drama. Ito mga inday, mauni akong ginagamit mga inday. Brow Gel Drama. So, para naman na ganyan. So, ano siya, gel. Yan. Lagyan natin ng gel yung buhok para mag-stand up talaga siya. I mean, it's not slanting ba? Hindi pa baba yung ano niya. So, ngayon mga inday, tapos na tayo sa eyebrow natin. So, ang gagawin ko next is, una ko ito siyang gagawin. Maglagay tayo ng eyeshadow. Pero itong eyeshadow na to, hindi ko pa siya nagawan. Hindi ko pa siya nagawa yung style niya. Sa isip ko lang ba, paano gagawin ko nga ito? Yung mga ganito, so ganyan. So, naisipan ko siyang gawin kasi alam na guys, alam na. Kasi ilapit ko kayo mga inday para makita naman din ninyo. Ang una kong gawin kasi wala pa akong foundation, may ano na siya, moisturizer lang itong mukha ko, nasa mukha ko. So ang gagawin ko mga inday, maglagay ako ng primer. Hindi talaga ako ma-primer sa eyelid mga inday, pero yung gamitin ko is NYX. Hindi ko na alam yung pangalan kung ano ito. Basta ang shade BO4, yun ang shade niya. So ganito mga inday, ato ni siyang atong ikatag, anong tawag nitong ikatag? I-spread na to, spread your wings. Para ito sa yung mga baguhan ba, yung katulad ko ba na mag-experiment. Pero itong kilay, ito yung palagi kong ginagawa mga inday. Kung gusto nyo malaman talaga mga inday, ganito. Pagkatapos ng primer niyan, anuhin nato ng powder. Ang gagamitin ko, yung L'Oreal True Match. Lagyan natin ng powder mga inday kasi nag-ano siya ba, para mag-isti ano talaga, do powder. Ganyan-ganyan lang ba, lagyan natin ng powder. So, si Morphe yung gagamitin ko dito, mga inday. So, ginawa ko mga inday, takot ako. Pero sabayan nyo na rin ako, mga inday. Dahil hindi ko talaga alam, mga inday, kung ano yung gagawin ko nito, mga inday. Nako talaga. Ito muna tayo, dito muna ako, inday. Hindi ko alam mga ngalan nito, inday. Basta ganito lang. Ang una kong gawin, mga inday, is dito sa eyelid ko, mga inday. Dito talaga, mga inday, sa pinaka, ano na. Murag linya-linya ba sa imong eyelid, mga inday, dito. And then, kuha na naman ako. Dito naman tayo sa pikas, kabila. May pagka-orangey man pala itong mga palit na ito. And then, pagkatapos mga inday, maglagay ako mga inday nito. Asa ba? Ito ba ang lagay ko? Ito na lang mga inday. Bas gusto ko ito. Ito, paborito kong color sa mga palit-palit. So, ang gagawin ko mga inday, ang gagawin ko, hala, ba't nag-ano ako? Na orange tungo dahil ata sa ano color. Kuha tayo ng pang blending machine. I-blend natin dito dito. Blend. Dito tayo sa brown mga inday. Yung pinaka dark niya dito. Maliit lang talaga mga inday, maliit. And then i-blend dito ko lang siya sa gilid, ilagay dito. Pagkatapos, dito na lang din siya sa gilid. Yan. Dito na lang din siya sa ilalim ko siya. Yan, ganun. Alam nyo ba mga inday, hirap talaga nito mag-ano mga inday. Mahirap mag-ganito mga inday. Kasi iba-ibang color, di ba? Yung iba talaga magaling. I-blend ko lang yung sa ibabaw mga inday. Okay naman sa ibabaw, parang wala siyang harsh line ba? So, gusto ko lang talaga siya i-blend. So, kuha ako ng concealer mga inday. Ito talaga yung gusto kong gawin mga inday. So, tignan lang natin. Basta concealer ang kunin ko. So, i-twist natin para may makuha siyang ano. So, dito kuha tayo ng maliit lang. Sobrang liit lang mga inday. So, ang gagawin ko mga inday, maglinya ako mga inday dito. Maglinya. So, tignan natin mga inday. Sana okay ito kasi na mahihiya talaga ako nito mga inday. Hindi tama itong ginawa ko. Diba, maputi na mga inday. So, ang gagawin ko mga inday, ganun. So, ang gagawin ko mga inday, dahil may puti na siya, maglagay tayo ng shimmer. Ito yung ilagay natin mga inday. Itong si pinaka-puti. Pinaka-white na shimmer. Kunin ko lang yung product. At saka itry natin ilagay dito sa my white area. Ganyan lang. Ba't ayaw mag-ano?
So, yun. Kasi parang naanuhan ako sa kanya, guys. Parang napuputian ako. So, lagyan natin ng ito. Ito siya. Lagyan natin. Shimmer pa rin siya. Dahan-dahan lang kasi parang na-transfer ata. Hindi pa yan tapos mga inday. Tapusin ko lang itong sa mukha ko, mga inday. Yung sa mata mamaya, tapusin natin yan mamaya. Pero magpa-foundation ako, magba-blush, magko-contour, and then speed up tayo, okay? Speed up. Ganda talaga ito mga inday. Itong ano mga inday, nagustuhan ko ito mga inday. Ito yung ginagamit ko mga inday pang highlighter. Oh, tignan nyo naman mga inday yung highlighter ko mga inday. Ito yung The City Mini Palette from Maybelline. Maybelline. Ito yung ginagamit ko sa pinakahuli dito. Ito yung ginagamit ko pang ano, pang highlight. And then, yung blush ko, always my favorite is yung e.l.f. So, si e.l.f. yung ginagamit ko at saka ito yung pinaka-lighter na ginagamit ko na blush. And guys, yung lipstick guys, maganda talagang minimix yung lipstick from Wet n Wild ito. Yeah, Wet n Wild, from Wet n Wild na lipstick mga inday. Ang una kong binubutang, ang una kong nilagay mga inday is itong si pinaka-pink. Ang shade nito mga inday pala is si Nice to Fuchsia. And then ang pagkasunod inday, ito yung nilagay ko sa hulihan na mga inday. Ito yung si Gimme Mocha. Magandang i-mix mga inday itong dalawang to. Swak na swak mga inday. Mag-tight line ta, hulat sa mga inday, hulat. Anay itom sa ilalom sa atong piluka mga inday. Sus, ginawa ko kasakit mga inday. Alam nyo mga inday, tapos na ako niyan. Dito natin. Yung color na nilagay ko sa ibabaw dito sa eyelid ko mga inday, lagyan din natin sa ubos dito sa ibaba. Ang color ko yung pinaka-darker na part. So yun mga inday, gamay lang gid kay mga inday akong ibutang inday. So ginoo ko, lisod lagi magbutang na inday bali napita ba kay murag manulod ang mga kuan ba, sumusulod sa galon. Pumapasok mga inday yung powder sa mata, pumapasok talaga inday kapag maglagay na ako dito sa baba. Ang ginamit natin dito mga inday, nagsinaw-sinaw lang atong kuan inday. Lagyan natin ng parang pang ano dito din ba, pang itong puti yung ilagay ko dito, shimmer na silver. Dito dapita, dito na lugar dyan. Lagyan natin dyan. So, yun lang mga inday. So gusto ko lang talagang sabihin sa inyo kung paano ko siya ginawa yung eyebrow ko. Gusto ko sa mga may edad na nakatulad ko or may mga edad na hindi talaga mahilig sa makeup pero gustong malaman yung sa eyebrow ba. So, mga inday, simple lang naman mga inday, simple lang. Bibili lang kayo ng yung mumurahing Wet n Wild na, pero worth it ito mga inday, as in worth it ito. Gagawa ako ulit mga inday ng video na yung itim ba, yung itim sa mata, yung tawag niya, may tawag yung mga inday, yung itim yung, hindi, basta itim yung sa itim yung mata mo, parang Dracula ba? May tawag mo sa mga guro ba? Salamat sa panonood ng video ko mga inday. And I really appreciate and I hope you like this video. Please give me a thumbs up if you do like this video. And yeah, I'll see you guys sa mga susunod na mga video. Thank you sa inyo mga inday na nanonood ng mga video ko. Nanonood ng mga mukbang, kainan. Yun, thank you guys. Thank you for watching my vlog also mga inday. See you bukas na naman tayo. Bye! Bye mga inday.